Ang pera dadating, ang pagkain dadating. Huwag lang kayong magulo para smooth. Magtiis na lang siguro kayo ng delayed delivery, pero dadating yan at hindi ka magugutom. Hindi ka mamatay sa gutom. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ayan, kumusta na kayo mga kabistak? So, for today mga kabistak, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung sinasabi ni sa ating mahal na Pangulo kasi President Duterte. Kasi sabi nga gabi ay galit siya sa mga kurakot niya talaga at yung mga kapwa nating mga kababayan dyan. Mag-antay lang daw po kayo sa parating na mga relief food. Kasi natin yung discussion ni President Duterte. Ang pera dadating, ang pagkain dadating. Huwag lang kayong magulo para smooth. Magtiis na lang siguro kayo ng delayed delivery, pero dadating yan at hindi ka magugutom. Hindi ka mamatay sa gutom. Huwag ninyo subukan ang gobyerno kasi itong gobyerno na ito hindi inutil. Ngayon, tinanggal ko sa pulitiko kasi maraming reklamo. Tinanggal ko sa pulitiko yung distribution ng pera pati ang bigas na pagkain. Binigay ko kay Secretary Bautista lahat na yan kasi itong DSWD may sariling distribution network na yan. Yung pera na yan, inyo yan. I mean, do not entertain doubts about dishonesty and corruption. Hindi panahon na yan ngayon. Not this time. Ako mismo nagsasabi. Kasi yung iba, nagdi-distribute kinakating. Instead of 7, gawain yung 5 doon sa itaas sa repacking. Kaya ngayon, DSWD na. At yung pera, DSWD, pati si Secretary Galvez. Naintindihan ninyo yan? Wala na kayong pakialam. Tinanggal ko na ang politiko. Mga goods, bigas, kung ano pang iba ibigay ng gobyerno, bilisan ninyo at pagkain yan. At meron tayo, sabi ko, mayroon tayong ginawang mga hakbang na to sustain us, but only if there is order in the society. Kasi pag maggulo, walang order, walang distribution na mangyari, kasi inaagaw, inaambos. Kaya mapipilitan ako na sabihin, wag ninyong gawin yan kasi I will not hesitate to order to sweep you. Yun namang mga repacking. Well, anyway, it's DSWD. But everybody else connected with the exercise of preparing the food and money, huwag ninyong kaltasan, huwag ninyong kunan. I will not, hindi ko kayo, uhulihin ko kayo, and I will detain you, makalabas lang kayo pagkatapos ng COVID kung dadating. Kung may walang magdating na pangkontra ng COVID, then hanggang matapos itong mundong ito, dyan ka sa kulungan. Yan ang gusto mo, nag-warning na ako, gagawain mo pa rin, hindi gusto mo. Hiningi mo yan eh. Hiningi mo yan. So ayan mga kabisdak, ayan po yung sinasabi ni President Duterte po na ayaw po talaga
talaga na nalaman na siguro niya na mga ibang opisyalis na pinupurap lang yung pera, kaya ayaw na nang bigay yun, yung pera na yun sa mga ano. So, yun nga, mas maganda yung ginawa ni President Duterte na ganun na lang, diba? So, salap po ako sa iyo, President Duterte. Ayan. So guys, sa mga hindi pa pala naka-subscribe sa aking channel, ayan, paki-subscribe naman po yung channel ko at paki-like naman po yung mga videos ko at paki-share. So dito na lang po ako mga kabista at God bless.